moments later. Ito pala, sweet soy sauce, toyo, lemon, butter, pamintang buo, bay leaves, asin, pamintang durog, saka betchin. Ito nga palang pata ng baboy, 2 kilo to. May sibuyas, saka bawang. Pakukuluan lang natin siya. Ito na to, napakuluan ko na. Bari nilagyan ko na lang ng tubig. Makulo na.
Susak pa eh.